una po, hindi ko naisip na kaya ko. Sobrang dami ko na pong pinagdaanan ng mga competition and mostly po yun, na-reject ako. Pero yung mga napagdaanan ko pong yun, yung mga failures and mga rejections na yun, yun yung naging reason kung bakit ako mas naging strong. Kung i-compare ko po yung sarili ko nung pinakaunang audition at yung Zephanie po ngayon, mas hindi natakot yung Zephanie ngayon. Kahit ako po yung pinakabata ngayon dito sa Idol Philippines, kaya ko pong maging isang inspiration and maging isang example sa mga kabataan katulad ko po na may mga pangarap na gustong maabot kasi naniniwala po ako na may tamang panahon sa bawat gusto nating makamit sa buhay natin. Kaya po sa performance ko ngayon, ibibigay ko po ang pinaka-best ko at buong puso ko po at papatunayan ko po na karapat-dapat akong maging Idol Philippines. Di na kaya ang isipin mo may bukas pa na mayroong saya. Kapigo ay inihanda upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag-ibig ko dapat nga